Yun no, Tarlaqueños, tulad nga ng lagi kong sinasabi, saan man tayo magpunta guys, no, maging disiplinado tayo, be a hero. So hindi lang dito sa Tarlac guys, pati dito sa ibang lugar dito sa ating bansa. So hindi lang dito sa Pilipinas guys, kahit nasa ibang bansa pupuntahan natin guys, no, maging disiplinado tayo. So kanina may mga ilang grupo dito na naka-stay dito. So yan guys, iniwan nila yung mga plastic bottle nila guys. So may face mask pa. Isipin mo na lang guys, so ilang dekada bago malusaw to. So hindi nakakatulong sa ating kalikasan guys, no. Kaya ito yung nagiging dahilan bakit sinasara yung mga pasyalan dito sa Tarlac. So please Tarlaqueños, no, maging disiplinado tayo sa ating sarili. Wag lang kahit hindi yung kalat ng iba guys, kahit itong kalat na lang ninyo. So pwede nyo naman dalhin guys, di ba? Napakabigat ba para hindi madala itong mga plastic bottle na to guys, di ba? Wala lang, minsan kasi nakakagalit kahit anong sabihin mo, nawawala talaga yung disiplina ng bawat hindi mo talaga madidiktahan yung bawat isa guys. Nakakadismaya lang. Sana sa lahat ng nakakaintindi, yun, dali na lang natin yung kalat natin guys. And then kung maaari, kung kaya naman natin dalhin kahit hindi natin kalat, dali na lang natin guys. So later dadalhin ko hanggang dun sa mismong parking area para dun na lang itapon. So dito ba yung gusto natin, Tarlaqueños? Look guys, alam nyo may pandemic, tapos mag-iwan kayo ng mga face mask nyo, mga drinking bottles. So isipin nyo lang guys, no, ilang taon, yun nga, bago malusaw at nakakadismaya lang, no, Tarlaqueños. Bakit ang daming mga taong walang disiplina? Nakakalungkot lang. Sa lahat na nag-iwan ng kalat dito sa Canding Falls, sana yung tanong ko sa inyo guys, deserve ba ng ganito kagandang pasyalan dito sa Tarlac? Ganito kaganda guys. Yun, ulitin ko na Tarlaqueños, deserve ba ng ganitong kagandang pasyalan dito sa Tarlac? Hindi, diba? Nasaan yung disiplina nyo guys? Tarlaqueños, no, ito lahat yung napulot nating kalat dito sa Canding Falls. Napakarami talagang mga ibang turista na walang disiplina. So sa lahat ng bikers at riders na pupunta dito, nakagaya ko guys, sana maging disiplinado tayo. So hindi lang naman na bikers at riders. So sa lahat ng turista na pupunta dito sa supplement sa Tarlac, dito sa Canding Falls, na Tarlaqueños, tignan nyo, napakaraming face mask. Di pa pandemic tapos iiwan nila yung mga face mask nila dito. Sino bang hindi magagalit? Napakawalang disiplina nila guys. Yun no, Tarlaqueños, isa lang yung pakiusap ko sa inyo. Paulit-ulit na lang natin sinasabi. Hindi lang dito sa Tarlac guys, kahit sa ibang lugar dito sa ating bansa. Or hindi man lang dito sa ating bansa, kahit pumunta tayo sa ibang bansa guys, sana maging disiplinado tayo. So yung kalat mo, dalhin mo. Hindi naman ganun kabika yun, di ba?